Guru. Guru bata na ito. Ha? Umang bata. Report na ba report? Parang mo dyan ha. Mana dia? Mana pala boy? Report sabi ni boy. Report sabi mo. Trabaho mat. Ha? Yung trabaho? Report sige pa. Sa video. Boy si Pando. Gano'n sa naman?
Sinamat. Sinamat. Nanti nanti pada pasti. Ya. Ya udah.
Pupunta na kaya salamat. Yo, salamat. Ano ba tawag ka? Ko.
Pwede na naman yun na. Ito.
Uy, gamay ka man lang.
Hindi ka may tusi. 80 sa nabusang kilo. O, 70 sa lang.
Painting universe.
Kita. Ano pa? Ano? Kay Marcos, sa mga presidente.
Ang kilo ka na. Sarap kilo mo na. Hindi ako tang kilo, 70 na. Kulang pa yung kapag nang mo. Yan, report ang report. Hindi ka sana.
Bayak, masuk aku ke itu. Paling. Hindi naman sa bagay sa dala. Iya na, kada. Kaya naman. Ate, maraming mo. Bukod na iba, ha?
Murang iba. Para mag-iba niyo. Kilo? Pan, 70 mang kilo ting. 70. 2 kilo. Ani, Kapag naman, di na makakantin ka, hindi ka magkaroon taba. Hindi, mamaya naman, kaya natin tapos buto yung bigyan. Hindi naman ating gamit. Hindi ako magkaroon taba. Balong, ito yung isa rin. Aray ko! Ang tagaliran ko! Diyan, Mark. Pagkala, utay. Parang pinag-try. Saan ka doon?
Ubus may darang sira. Di ba? Kasi ang sira. Kirate. Sigura na mo. O, 70 sa lang kilo. Sira? 70. 80 ko sa kayo ng kilo. Ay, chika nga yun sa basta daw. Iyo, boy! Sarong kilo, boy! Bigyan mo, manibo. Hindi ako ganun. Hindi ko lang panis yung ano, kutsilyo kay Charlie. Parang maroon, hindi ate. Hindi kayo mag-ilalay. Wala. Alam mo, wala. Bukasan mo mag-ilalay. Pwede man yung breakfast and boy. Ang verde, para bayad ng takot sa veda. Para mga unit, para mga liit. Sabi ko ba, ano, kapag ano,
Iba-iba na sa dati. Kumuya kung hayop ka magtrabaho ka. Muya mo umagong ka lumayas ka na dito. Yun masaya niya ako. Hindi na makakain. Siyempre, hindi na talaga. Siyempre, yun na tayo. Isa na sanda matabang sa kuya. Babang ko sa isla. Ano po, ma'am? Sabi niya ka tao. Ang tao niya ako kasi. Pagkalat na kasarong-sarong sa bagas. Yun sa na ngayang ano ko sa iyo. Tapos ngayon so, mga balong pang mga tugang kung sa daan. Ano naman bagas? Ay, kumay sa tikot-liko. Hindi na, hindi niya ang bagas. Kasi ako, di ba sa iyo natin na. Libre na si uniform, patahian niya. Habo.
Parang isang ay 70 ang kilo. Oo. 80 ko ang kilo, 70 sa sa'yo. Three for 50. Ano? Baba sa sa'yo. Kailang. Ay, sino ka dyan sa ano? Makasama mo, dagdagin na inyo. Ito ako na yan. Sa pa. Pinta mo.
Naulog ba, madam?
Nakulong ka nga ni.
Ilang buta na ba ang kaya? Alang gulong. Balik mo na